Yo, what's up mga katropa? I'm back again, Syron. So, welcome back to our channel. Kung bago ka pa lang, don't forget to like, comment, share, subscribe, and also click the notification bell para ma-notify ka sa aking mga new uploaded videos. So, yun na nga. Mga katropa. Mag-unboxing tayo dahil nag-order ako sa Lazada. Dumating na siya ngayon. Pero bago ko unboxing, intro muna tayo. And 3, 2, 1, go! So yun na nga mga katropa. Ayan na ang ating order. Titingnan natin kung talaga bang sulit yung binili natin sa Lazada. So yan, unboxing na natin. Maganda naman, plastic pa. So yan mga katropa, ang liit lang niya pala. Dapat pala yung malaki yung in-order natin kasi malaki yung phone natin. So ayan, okay na yan. Ayos lang. Oh. Ay, nahulog. So yan, napapagalaw-galaw pala to. Ganun pala yun. Napapagalaw-galaw. Hindi pala to itali dito. So yan, testing na natin. Yun, ayan na. Diba? Ayan, kaya. Ganda na guys, ayan na. Good for vlogging. So, hindi lang pala yan. Ito pa. Yung isa pang added external microphone. Yan o. Added external microphone. Good for vlogging. Dito. Ito pala ito nilalagay. Ayan ako. Yan, meron na tayong pang vlog. Testing muna natin. So yan, papakita ko sa inyo kung talaga bang ayos itong ano natin, ano nga tawag, tripod to.
Mga katropa, I'm again Syron. So welcome back to our channel. Kung bago ka pa lang, don't forget to like, comment, share, subscribe, and click the notification bell para ma-notify ka sa aking mga new uploaded videos. Yon. So yun na nga mga katropa. Titingnan natin kung talaga bang okay. Parang naririnig lang naman. Bato ba? Pero yung napanood ko sa YouTube, may dinadownload pa daw itong apps para gumana itong ganito. So yun lang mga katropa. So welcome back again dito sa aking channel. So yun lang mga katropa, hindi na papaligoy-ligoy pa. Tapusin na natin itong video ito. Kasi nakuha na natin yung pang-vlog natin. So yun lang. Goodbye. Thanks for watching. In 3, 2, 1.